going to make Classic Silvanas and Oreo Silvanas. We need the following ingredients: 3 egg whites, half cup of cashew nuts, 6 tablespoons of white sugar, 5 teaspoons of cornstarch, 1/4 teaspoons of white vinegar. Paghaluin ang cashew nuts at ang cornstarch, and then haluin. Then, iset aside po muna natin siya. Sa isang bowl, i-beat natin ang egg whites. Then add the white vinegar. Then add white sugar later on. Pwede na natin i-add ang cashew nuts at ang cornstarch. So, i-fold nyo lang po siya sa egg white. Huwag nyo po siyang i-overmix kasi magtutubig po siya. By the way guys, dapat po nakapag-preheat na po tayo ng oven sa 300 degrees po. And then, i-bake po natin ang Silvanas natin for 25 minutes. So, nilagay ko lang po siya sa isang piping bag para po mas madali natin siyang i-forma. Ang gamit ko po ay parchment paper, and then nag-draw lang po ako ng circles para meron po akong guide at ma-maximize ko po ang space ko sa oven. I-flatten po natin yung wafer natin para kapag nag-partner po tayo ng dalawang wafer, hindi po mahirap pag taklubin. So, pwede na po natin siyang ilagay sa oven kasi kanina pa natin pinainit yung oven natin. Tanggalin niyo po siya sa baking pan. We need 3/4 cup of unsalted butter, 3 tablespoons of condensed milk,
and half a teaspoon of vanilla extract. You can also use Oreo filling para po sa Oreo Silvanas. So sa isang bowl, ibibit lang po natin ang butter. So, pwede na po natin i-assemble ang ating Silvanas. So, lalagyan lang po natin siya ng buttercream. Sa inyo po yun kung gaano karaming butter ang gusto nyo ilagay. Sa akin po, hindi ko po gaanong dinamihan dahil kami lang po kakain ito sa bahay. So, pati po yung gilid, lalagyan po natin ng butter para dyan po didikit yung ating crumbs. Ang ginamit ko nga palang crumbs ay shortbread cookies. Pwede po kayong gumamit ng graham flakes, ng cakes, digestive cookies, pwede din po. Or Marie, medyo mura-mura po siya. Let's do the Oreo Silvanas. So, same procedure lang po para sa Oreo Silvana. Lalagyan din natin ng butter sa may gilid. Then, i-roll po natin yung gilid muna bago natin lagyan yung gitna. So, tapos na po ang ating Classic Silvanas at ang Oreo Silvanas. Ang total po na nagawa ko sa recipe na ito ay 12 pieces. So, kailangan po natin siyang i-keep sa
refrigerator para po medyo tumigas po siya ng konti. Kasi kapag nasa room temperature po, lumalambot po siya. So, keep po natin siya sa fridge. Para naman po sa packaging, meron po ako ditong paper bag na kinat ko lang. Then ganyan po yung ginawa ko. Then, ilalagay ko po siya sa isang plastic container. Kaya ko po siya ilalagay. So, guys, tinry ko po itong Oreo Silvanas natin at saka yung Classic. Pareho po siyang masarap. Pero, mas favorite ko po talaga yung Classic. Pero, pareho po siyang masarap. Nakaka-addict po yung lasa niya. It's so yummy and ang sarap!